Hi guys! I'm Lizzie and welcome back to Mama Lizzie's Kitchen. For those who are new in my channel, please do not forget to subscribe and click the notification bell. Today, magdi-DIY samgyupsal tayo. Let's start! Mga meat na kailangan natin, pork belly, pork tenderloin, and breast chicken. Bali, 4 na klase na marinade yung gagawin ko. First is yung gochujang marinade. Ito bali yung mga ingredients na kailangan natin. Sa isang bowl, pag halu-haluin lang natin yung 2 tablespoon of gochujang. Two tablespoon ng honey. Two tablespoon sesame oil. Two tablespoon ng soy sauce. Two tablespoon ng garlic powder. Black pepper to taste. Bali, haluin lang natin lahat to. Then, i-marinate na natin yung pork belly for about 1 hour. Next, yung pork tenderloin is ma-marinate natin sa salt and pepper. Kalahati naman ng ating chicken breast, ma-marinate natin sa taco seasoning. Ang last nating ipiprepare ay ang ssamjang marinade. So, sa bowl, pagsamasamahin lang ang 2 tablespoon of ssamjang. Two tablespoon ng sesame oil. 1 tablespoon soy sauce. 1 tablespoon of honey. 1 tablespoon sugar. Haluin lang mabuti. And then, dito na natin i-marinate yung 250 grams na natirang chicken.
I-prepare naman natin ang ating bacon wrap asparagus. So, bali, hiwain lang natin yung asparagus. And then, i-wrap na natin yung bacon sa asparagus. Ikot lang natin itong mabuti. Next naman natin i-prepare is yung tom yum soup. Kailangan lang natin ng shrimps, soft tofu, and squid balls. At ng ating tom yum soup paste. So, i-prepare naman natin next is ang ating dipping sauce. So, gagawa ako ng dalawang dipping sauce. Ang una is yung ssamjang dipping sauce. Parang kagaya lang din to nung ginawa kong marinade kanina. Kailangan ng 3 tablespoon ng ssamjang. Then, 1 tablespoon ng gochujang. One tablespoon ng garlic powder. One tablespoon ng sesame oil. Two tablespoon ng water. Then, lagyan ng konting sesame seeds. So, haluin lang ito mabuti hanggang mag-combine na silang lahat. And then, set aside na natin to for later. Yung isa pa na aking gagawin yung dipping sauce is yung hot sesame oil with onion leeks. So, sa isang pan, kailangan lang natin ng 1/2 cup of sesame oil. 3 cloves of garlic. Then, 2 perasong siling labuyo or red chillies. So, igisa lang natin to. Madalian lang naman to. Season with pepper. Then, ilalagay na natin yung ating onion leeks na chinap. So, almost ready na to. Ita-transfer na lang natin to sa isang bowl. Then, tatabi na natin siya. Para naman sa sausawan, bumili rin ako ng side dish na kimchi. And then, gumawa rin ako kagabi. So, pre-made na tong labanos
or radish salad. Prepare na rin natin ang ating lettuce. So, make sure lang na hugasan to isa-isa. Next naman nating prepare is yung melted cheese. So, sa isang pan, mag-init lang tayo ng 3 tablespoon ng butter. And then, i-add na natin yung 3 tablespoon ng flour na na-dissolve sa water. So, durug-durugin lang natin to hanggang tuluyan ng madurog ang harina. Then, pwede na natin i-add ang 1 cup of milk. I-add lang natin ang salt. And then pepper to taste. Once na kumukulo na, pwede na natin idagdag ang ating 100 grams of cheddar cheese. And then, add na rin natin ang 200 grams of mozzarella. So, haluin lang natin ito mabuti hanggang tuluyan na siyang maluto. So, mabilis lang to kasi mozzarella, madali siyang matunaw. Then, i-transfer na natin siya sa bowl. Ayan, na-prepare na natin almost lahat. So, magsisimula na tayong mag-grill. I'm so excited.
Hope nag-enjoy kayo. Thanks for watching.